Biu! Pasok! Bye-bye! Saan kayo? Saan kayo? Wala, hindi ko lang. Sana all. Pasok na tayo guys. Yung tropa natin ang aga-agang nagba-barbecue. Si Berhelio. Ang laki niya ng barbecue eh. Yun. Good morning guys. Ngayong araw na tayo linggo. Papasok tayo. Usually hindi kami talaga pumapasok ng linggo. Kaso nga lang, sabi ng boss namin kailangan may mga wewildingin na kailangan matapos na maaga. So tara, samahan niyo ako. Ayun o, pang aga-aga Rebellia. Puro kayo bayad. May kasama tayo doon na nauna na nagbike. Pag linggo pwede kami magbike. Pero pag ordinary araw kailangan magpaalam. Lupit no. Pag di ka magpaalam at mahuli ka, pero mo lang abutin mo. Kaya tara, alis muna tayo. Bili mo tayong baon. Bili tayo ng tinapa. Tinapay 100 yen, tinapay. Coffee, kape. So mama desu. お支払い方法を選び現金を入れ終わりましたら確認の上 OK ボタンを押してください。レシートをお受け取りください。お取り忘れご注意ください。ありがとうございます。ありがとうございます。So nakabili na tayo ng ng tinapay tsaka kape. Tara, pasok na tayo guys. Maaga pa ata eh. Napaaga yung pasok. So hanggang dito na lang muna at bawal mag video doon. Balikan ko kayo mamaya guys. Andito na tayo ngayon sa kung saan kami nagpapahinga pag umaga, tanghali tsaka bago uwian. So baka nagtataka kayo no, naka-jacket na ako. Malamig na rito eh. Yun. Diyan nakapatong yung gamit natin. So ito yun. Sapatos ko yan. Sapatos ng kasama ko. Sapatos ko rin yan pero sira, medyo sira na. Pero gagamitin pa natin yan pag masira na yun. Yun, uniform nila. Yan. Sampayan. Medyo madilim. Yun. Sampayan. Tapos ito. May refrigerator din kami pero lalagyan lang yan kung ano mga kapagkain para hindi madaling masira. Yun.
Yun yung pwesto ko yun. Mamaya, magkikita tayo doon mamaya. Nakakapanibago. Kasi pasok namin Lunes hanggang ano lang, Sabado. Nakakapagod to. Wala tayong Yasumi. Wala tayong break. Boom! Putok. Kape tayo guys. Kape. Ito yung laging binibili ko eh. Georgia. Para siyang ano, kopi ko ata. May pagkamatapang, tapos may pagkamatamis. Ayaw ko lang yung tapang. Bumili na ako kanina ng ano, tinapay. Baka sakaling ano, gutumin. Yeah, suot muna tayong sapatos. Baka natataka kayo, no? Ba't ganito yung style ng buhok ko? Yun, no? Hindi yan style. Ano yan, parang headband. Medyo mahaba na kasi yung buhok ko yan. Pumapasok sa tainga. Kakiliti, kaya nalagyan ko ng ganito para hindi disturb. Kiliti, hindi ka naman nasasarapan, di ba? Gago. Tagal kong nakapagsuot ng sapatos, no? So, yun. Yung sapatos ko siya na. Papalitan natin yan pag ano. Papalitan natin yan sa ano. Sa tamang panahon. Yo. So, pahinga muna ako guys. Tapos, mamaya balikan ko kayo pag tatrabaho na kami. Hey yo! Tatrabaho na tayo. Yung kasama natin no, nagsimula na. Galit pa eh. So, nagtrabaho na pala ako kanina. Tapos, ngayon lang ako makapag-video. So, ano guys, ito pala yung wieldingin natin ngayon. So, medyo mahirap. Mahirap nga naman talaga. Ito yung wieldingin natin ngayon. So, dito muna tayo. So, samahan nyo muna ako guys. Hanap buhay.
Tanghalian na. Break time. Lunch break. Pagkain ko. Binigay ng ano namin, boss. So, ito yung pagkain ko guys, oh. People of the world, this is my lunch. Right. Tanghalian na. Kain tayo. Dito lang muna guys. Balikan ko kayo mamaya. Siguro ano na, pag-uwian na namin. Kasi hindi muna ako mag-video mamaya kasi ewan ko lang kung makapag-video ba ako, pero subukan ko lang ha, pero ano yung unahin ko yung trabaho ko eh, at minamadali yun. So pahinga muna tayo. Peace. Right, guys, tapos na yung trabaho namin. Uwian na. Kikita ba ako? Uwian na namin, you know. Nakapila na yung mga tropa. Ay. Punch tayo, pa-punch. Uwi na tayo. Magbabike tayo, magbabike. Dilim. Dilim na. Sana all. Brother, Skray. Oh, sorry. Genki. Genki. Pala nilagay yung ano mo? Ha? Nung nakaraan pa yun, ginamit ni Balong. Ginamit niya na flat. Hindi maglakad ka. Ang dali lang naman yun eh. Hindi ko siguro itong ginamit niya. Sino gumamit? Bulong. So, pauwi na kami. Yun o, yung mga tropa nakabike. Hindi masyadong makita at madilim. Yun, nagsisiuwian na sila. So, hanggang dito na lang guys. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga video natin. Bye-bye!